Magulat yan. Ito rin po ang pangayang ng
Cross, Bagong Bayo. Dito pa ang pakay ng Santa Maria. Dito po sa
Bossing yan po yung bossing na lang po. Wala na. Ayan na. Wala na bossing. Ayan na. Wala po naman tingnan na namin. Ito ako ano.
nasa 40s ka na, may pangangalay at pangumitin. Ayun, Doc, vanilla. Bakit ma? Kasi baka nakukulang na sa vitamin B, lalo na kung may diabetes tsaka may cholesterol. Eh, bakit nga vanilla, ma? Kasi ang Vanillar, not just 3, but 5 B vitamins. More B vitamins to help you do more with your hands and feet. Aga kang nilap yan.